First of all, I would like to greet you a pleasant day, and since it's just a few days before Christmas, please allow me to also greet you a very Merry Christmas and a Happy New Year. Tawagin niyo lang po akong Evelyn, isang caregiver dito po sa New Zealand. Ang aking pong mga inaalagaan ay mga taong merong tinatawag na intellectual disabilities, gaya ng autism at ADHD. Yung ilan naman po ay meron ring mental health issues. Higit 2 taon na po ako rito. Okay naman po ang trabaho ko. Ang aking mga kasamahan sa trabaho at mga residente ay okay rin naman po. Wala pa naman akong naranasan na sinaktan ako at nag-threaten na saktan ako. Maayos rin naman po ang kumpanyang pinapasukan ko dahil kumpleto naman kami sa gamit at training. Ako po isang nurse sa atin at tinatapos ko na rin po ang mga requirements ng New Zealand Nursing Council para po makapag-register na rin ako bilang isang nurse. Ginagawan ko rin po ng paraan na makamit ang New Zealand Permanent Residency para makuha ko po ang aking pamilya. Iba pa rin po na kumpleto at kasama ko ang aking mga mahal sa buhay. Masaya na rin po ako, Sunshine Joe, dahil kahit papano ay nakakatulong ng malaki sa aking iniwang pamilya sa Pilipinas. Ang asawa ko po ay sa gobyerno nagtatrabaho at nag-aaral naman ang 3 naming anak, ang panganay ko pong babae at 2 lalaki. Pinupursige ko nga po ang aking trabaho dito dahil papasok na sa kolehiyo ang aking panganay na anak sa susunod na taon. Yung 2 lalaki po naman ay nasa high school na. Nababasa ko po ang inyong mga tweets sa Twitter at nagkaroon ng lakas ng loob na sumulat sa inyo. Nais ko po sanang humingi ng payo tungkol sa isang bagay na bumabagabag sa akin sa ngayon. Mahal na mahal ko ang aking asawa at ang aking mga anak. Sa halos higit na 2 taon na malayo ako sa kanila, ako po ay naging matapat sa aming sumpaan bilang mag-asawa. Napakalaki po ang mga sakripisyong dinananas namin mag-asawa para ako ay makarating dito sa New Zealand. Kaya lang lately po, Sunshine Joe, nakilala ko po si Robert. Isa rin siyang nurse sa sister company ng pinapasukan ko. Hindi naman siya masyadong gwapo, kaya lang napakabait niya po sa akin at pati na rin po sa mga residente na inaalagaan ko. Parang nararamdaman ko po, Sunshine Joe, na unti-unting nahuhulog po ako sa kanya. Ewan ko po kung ito ay dala na rin ng lungkot o baka naman makamundong kaligayahan lamang. Ayoko pong magkasala sa aking asawa at higit sa lahat sa aking mga anak. Iniiwasan ko na nga po si Robert, kaya lang itong lugar namin ay isang maliit na bayan lamang, kaya kahit papano ay nakikita pa rin kami sa supermarket, laundromat, bus terminal, sa gym, sa Filipino store, sa simbahan, at sa mga iba pang pampublikong lugar. Napapansin ko na nga rin po, Sunshine Joe, na si Robert ay lalong nagiging sweet sa akin. Pati na mga kasama kong Pinoy ay minsan tinutukso na kami. Di pa rin naman ako makakaalis dito sa kinalalagyan ko dahil hinihintay ko po mga papers ko for permanent residency. Ayoko rin po naman mambastos ng tao kay Robert. Sunshine Joe, ano po ba ang dapat kong gawin? Sana po mapayuhan niyo ako at saka po pwedeng mag-request na isang Christmas song. Paborito ko po yung Christmas in Our Hearts ni Jose Marichan. Maraming salamat, Sunshine Joe. Harinawa marinig ko ang inyong payo sa aking problema at mapakinggan ko rin ang paborito kong Christmas song. Lubos na gumagalang, Evelyn. Nako, Evelyn, mukhang mantindi nga itong iyong problema. At isa lang ang maipapayo ko sa iyo, Evelyn, ano? Dito kasi sa New Zealand, maraming ang sitwasyon dito sa New Zealand ay it grows or the people volunteer in so many activities, ano? Yan ang siguro pwede mong gawin. Alam ko, pagod ka na sa trabaho at siyempre may inaasikaso ka pa siyempre pag-uwi mo at siyempre siguro nag-i-Skype ka pa sa mga anak mo, sa asawa mo sa Pilipinas. At ngayon, ang payo ko naman, mag-volunteer ka pa. Dadagdagan pa yung gagawin sa oras mo. Hindi mahumahaba ang oras, ano. Pero palagi ko, Evelyn, yun ang pwede kong ipayo sa'yo to channel, to divert your attention, your activities
into something worthwhile, like volunteering in any organization, association. Napakarami niyan dito sa New Zealand na palaging naghahanap ng mga volunteers, ano. Mas maganda nga kung mag-volunteer ka ng ibang iba dun sa trabaho mo, para halimbawa ikaw isang nurse o caregiver, so mag-volunteer ka ng sports halimbawa o iba pa sa iba, para hindi siya, no, hindi magiging boring sa iyo, no. So yan lang yung pwede kong ipayo sa iyo, Evelyn, ano, kasi alam ko hindi ka makakaalis kasi inaantay mo pa yung papeles mo, at syempre mahirap din naman magpumunta ng iba pang trabaho eh, habang syempre malapit ka na siguro maging residente, no. So konting tiis siguro, Evelyn, at syempre yun, willpower na rin yan, ano? Sabi nga nila minsan eh, the spirit is willing but the body is weak, yung mga ganun, ano. Pero talagang sikapin mo lang, Evelyn, ano. Nararamdaman ko na ikaw ay isang ulirang ina, ikaw isang mabait na asawa, at lahat ay ginagawa mo para magkaroon ng magandang kinabukasan ng iyong pamilya. At sana ang aking panalangin ay hindi masisira ang iyong pamilya, hindi masisira ang iyong pagsasama ng iyong asawa sa dito sa mga itong sitwasyon na ikaw ay nahaharap sa iyo, ano. So my suggestion, my opinion is for you to volunteer in as many activities as you can, and so that you will not have time to worry about these things, and you'll have no time and no one can interfere with you because you are doing something worthwhile. Kaya yan, Evelyn, ang aking maipapayo sa'yo. At tungkol naman sa Christmas song, pareho pala paborito natin. Paborito ko rin si Jose Marie Chan sa Christmas in Our Hearts. At itong awitin na to, syempre, alam ko, yan ay yung nais ihandog sa iyong mga mahal sa buhay, sa iyong asawa, sa iyong tatlong anak, sa iyong mga kaibigan, at syempre pati kay Robert na rin siguro bilang isang kaibigan. Maraming salamat, Evelyn, sa iyong liham, at hanggang sa susunod na mga pagkakataon, nandito lang ang ako, at kung meron kang nais na iparating sa akin, alam mo naman kung saan ako pwedeng i-connect, no? Nasa Twitter, nasa Facebook, at nasa email din, no? Pwede ka mag-email o dun sa mga nakikinig sa atin, email po kayo sa sunshinejoexyz@gmail.com. Ako po muli ang inyong kaibigan sa impapawid, ang inyong Sunshine Joe. Nagsasabi po sa inyo, thank you, take care, and God bless. Tandaan, tayong lahat ay magkakapatid. Whenever I see girls and boys selling lanterns on the streets, I remember the child in the manger as he sleeps. Wherever there are people giving gifts, exchanging cards, I believe that Christmas is truly in their hearts. Let's light our Christmas trees for a bright tomorrow, where nations are at peace and all are one in God. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let Him be the one to guide us as another new year starts, and may the spirit of Christmas be always in our hearts. In every prayer and every song, the community unites, celebrating the birth of our Savior Jesus Christ. Let love like that starlight on that first Christmas morn lead us back to the manger where Christ the child was born. So come, let us rejoice, come and sing a Christmas carol with
one big joyful voice proclaim the name of the Lord. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let Him be the one to guide us as another new year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let Him be the one to guide us as another new year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts.